welcome to... Hi mga kabagis! Welcome back to my YouTube channel! Ito mga kabagis, papakita ko mga halaman namin tsaka mga gulay na tanim namin dito sa bahay. Yes, God! Rugyan natin ang arudan mga kabagis! So, ito mga kabagis, ipakita kanya agad babali nga barete, dara-dara mga kabagis. Ito mga kabagis, yung mga yung dara-dara, yung sinabi ko kanya yun na hindi ko alam magtagalog, pagpasensyahan nyo na magandang lalaki. Yung nagpapatugtog, pakinggan nyo na lang. Oh, ito mga kabagis. Ito maganda yan. Kasing ganda ko. Oh, pati yan. Oh. Ha? Oh, yan mga kabagis. Pastora! Ate ni mga kabagis, ito yung masitas. Oh, ang gaganda nila, Nagtatagalog na ako kasi hindi maintindihan ni Pastora sa kapitbahay. Ito naman yung chinita girl na yan, Kalbo dito, may buhok dito. Kasi laki ni tatay, dabukrat na ini ka. Ito yung kalbo. Ito yung mga kabagis ito, ang ganda-ganda. Diba? Ang gaganda nila, Nagmamay din ng mga kabagis. Kahit tatay na nagmamay pa atin yung mga kabagis. Gana ako. Hindi naman nila alam ang pangalan Natepegi daduma ng sabungan ni mga kabagis na bayag nagsabungan ng nagme-play lang ni mga kabagis. At yung mga kabagis di aba-aba ilinong ni Manong ta dumakkel. At yung mga kabagis di kaktus medapay sa ringinan ni mga kabagis. Kaya dapat inyalis na ni Manong kaon mga kabagis nga dadu mga kaktaos kung dagita ni daduma. Ate umadji pako mga kabagis. Nagmayat ate nga pako mga kabagis kin ate umadji kuha ni kalat-kat dati nga kuha mga kabagis mo di nyo alam. Di ko na alam sa inyo. Ito mga kabagis may saringit na naman magaling to magsaringit. Tsaka maganda to pag lumaki. Ito naman is espada mga kabagis at isang kakaibang espada, hindi to germs. Yan, sira yan. Ay, snake plants. Ano? Pakiulit. Hindi ko naintindihan kasi English. Ito naman yung kakaibang nakakapatay. But bahala na kayo, ba't nyo kasi kainin? Ito naman yung yung hanging plant, ito pinapabiyag pa lang yung mga yan, kaya nandito hindi naka-design. Madami kaming pinapabiyag dito mga kabagis. Ito mga kabagis magaganda to kasi hindi nainitan kaya malabaga. Magaganda. At ini mga kabagis, kakaibang mga dara-dara. Kapag di nyo naintindihan yung dara-dara, mayana. Magaganda sila kasi ang ganda ko. Diba? Ito?
Kilala nyo ba to? Anong pangalan? Red velvet ba to? Hindi naman milk tea. Ito yung halaman ni Sir. O, yung mayan. Tingnan nyo, oh, ang gaganda. Ito, dapat, kung ayaw nyong lumaki, kung gusto nyong magsanga-sanga lang, barutan nyo. Para ano. Tsaka ito yung espadang iba din. Oh, alam kong meron kayo niyan. Mayan, kamukha nyo. Ito, oh, mga kabagis. Oh, ang gaganda, oh. Oh, may buti pa dun, oh. Ay, ano yan? Yung may magic yan. Pag kinuskus mo, lalabas yung ano dyan, halimaw. Doon naman, mga kabagis, kulot-kulot. Yan na ano. Maganda din to, oh. Tignan nyo. Meron pa dito, oh, mga kabagis na hanging plant. Kakaiba, oh. Diba? Meron pa dito, oh. Tsaka meron pa dito, oh, mga kabagis, design. Oh, yan. Oh, maganda. Oh, yan. Mahulog yung cellphone. Yan, oh, mga kabagis, andyan yung mga ano, masitas. Oh, magaganda. Recycle yan, yan. Oh. Tapos tigin namin na tinimanong ko mga kabagis kat daleg. Tapos kay kayo lang mga kabagis kat ato yun agi battle kan agi spring kan gis ata ni mga kabagis kan dapat kuha mga kabagis ginamgamit ng battle nga inaramid ng sabsabok kasi mga kabagis kanin ka na magkano ti rose tano sabsabong magkano ni ito naman this garden, oh, di ba may nagpaganda, oh. Oh, tingnan nyo, oh, mga kabagis. Oh, oh, yan mo yan. Kakaimong dara-dara pa yan. Oh, namatay naman to. Sabi ni Manong, pag namatay ka, papalitan kita ng dara-dara. Oh, may halaman pa kaming rose. Plastic. Oh, tignan nyo, oh, mga kabagis. Oh, speaker, patug. Iyan, oh, mga kabagis, ganyan itsurain niya, oh. Diba? Ito, magandang paso yan, oh. Mga kabagis, maganda yan. Nagtatagalog na ako kasi hindi nila maintindihan kasi yung pastura sabi niya putid-putid naman yung salita mo, Gil, sabi niya. Tapos andito pa sa gilid, oh, mga kabagis, maalaman pa kami dito, oh. Ito yung ano, espada na naman. Yan. Tsaka maganda din to, oh, mga kabagis. Ito naman yung ano, halaman na di ko alam pangalan at saka may sumasabong na, oh. May dara-dara pa kami manegra dito. May kasalan doon. May nagpapatugtog kasi. Hindi ko alam pangalan nito eh. Oh. Ito yung espadang ano, maganda, yung hindi lumalaki, nagsasaringit lang. Oh. Ito naman yung ano, hindi ko alam pangalan nito. Basta maganda to. Oh, dito pa, oh, mga kabagis. Oo. May namatay naman, oh. Ito naman, oh, mga kabagis, tignan nyo, oh, maganda to. Oh, matagal na to, mga kabagis, kaya puskol na.
kinuha pa yung mga gantong madami. Ito mga kabagis, ito pinapabiyag pa lang kaya ganto ang ano, pasaw kaya ganto. Sadot na mga kabagis, kat ipakita mga ratatagi, gulgulay, mitibalay mga kabagis. Agmumula kami mga kabagis ka, no, dalat sa pag-alam mitisidaan, no, awanti may gatang mitisidaan, taanon na nga puro hinatang mga kabagis sisidaan, meso nga agmumula kami data mga kabagis tibalay. At dapat lang maispeso nga mula kami data mga kabagis, kat ato yung nangarod mula mi mga kabagis. Karong nagaduti bunga na ni mga kabagis. Nagado ni mga kabagis, nagadupay sabong na ni dapat dyan ni mga kabagis, nagado ni mga kabagis, diba? Ito nga yung bunga niya, kung nakikita nyo. Yan naman yung karabasa, mga kabagis. Kalabasa, alam ko ang Tagalog ng kalabasa. Yan mga kabagis. May karya dito mga kabagis. Yan mga kabagis, yung mapasok na dun sa bahay, sa kubo-kubo, dun sa rest house. Kaya yan. Tsaka kukuha tayo ng bayabas kung may hinog. Atin yung mga kabagis, yung nakuha kong bayabas, di pa hinog yung mga iba mga kabagis, kaya pahinugin pa natin bago natin kunin. Tanaw, di kabatitin ni mga kabagis ni ata ni mga kabagis, imulmula mi pa lang. Kay mulmula mi ato, nagbi nga dumakal nga. Diba? Tsaka punta naman tayo dun sa sili. Nakita nila ako. Ito mga kabags. Ate jeep kami mga kabagis, kamuti may amo na pakita kanya ato yan. Pakita alata kanyayo. Ato mati papaya mi ni mga kabagis ni kita ni mga kabagis nagasok. Agpupurda gamin mga kabagis nga nagasok. Kani pakita magkanyayo. Di aba mi ni mga kabagis kal ala dalata tayo nga awam man tinabatin ni ata ni mga kabagis. No, maibusan kami tayo mga kabagis, agbaling kami ko itan ni karuba nagadaw. Mo nagkatihikon ni balayoy. Pumasok na dito sa bahay yung mga aba. Tsaka tingnan nyo yung mga aso namin, Yung mga yan tulog-tulog. Nagtutulugan na naman kayo. 7 silang lahat, mga kabagis. Tapos sa mga kabagis na dati piyas mo bilpilag may napaminala di kan mandaman ang kres. Tapagalsam may bilag mi mga kabagis ta suti pagalsam mi nabiga. Ay no, agluto kami kasdyan. Kung dapat ikaduday mi ni mga kabagis ng dabungan na ni ay dasabong na. Kita nyo ni mga kabagis ni alakam. Kita nyo ni mga kabagis. So yan lang ang aming tanim na gula at saka bulaklak. Ito na nagtatapos ng aking video, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye!